Good day sa inyo mga paps. Ang video natin today is tuturuan ko kayo kung paano mag change oil ng ADV, no? Ayan. So, magbibigay din ako ng tip kung tuwing kailan tayo mag-change oil, or ano ba yung magiging cause and effect niya kapag regular tayo nag-change oil. So, yun yung mga dapat gagawin natin kapag nag-change oil tayo is pag-uusapan natin yan sa video na to. So yun mga paps, kamusta? Ang today video natin is mag-change oil tayo ng ADV. So pangalawang change oil na natin to, no? Yung first change oil natin is 1,000 km, or yun yung tinatawag na break-in, no? Then ito na yung pangalawang change oil natin. So tuwing kailan ba tayo nag-change oil, no? Nag-change oil ako mga paps tuwing 1,500 km, no? So, bakit 1,500 km? Eh, yung sa manual natin, yung sumunod na doon is 4,000 km na yung sunod. Tapos, 4,000 km or 6 months. So, tama naman yung nakalagay doon. Pero, ang gagawin kasi natin is, para maiwasan natin yung maitim o yung nasusunog, yung langis is pinapalitan agad natin siya. Yun yung tinatawag na prevention, no? So sabi nga nila is prevention is better than cure. So bago pa umitim o bago pa dumumi yung langis is tatanggalin na natin siya, no? Or papalitan na natin siya para mas maging maganda or ma-maintain yung linis no loob ng makina natin, no? So yung mga gears, yung mga moving parts sa loob is hindi na masyadong maapektuhan nung pagkadumi niya. May expiration din yan, kaya yun yung mga iiwasan natin, no? Kaya maaga tayo nagpapalit, mas maaga tayo nagpapalit para yun, para maiwasan natin na bago pa man ma-expired or dumumi o umitim yung oil is papalitan na natin siya. So ito, bumili ako ng 800 ml. So sakto lang yung langis dito kasi 800 yung nakalagay dun sa manual niya, no? Then bumili na rin ako ng crush washer para dun sa drain plug natin. So kasi every time na mag-change oil tayo, mas maganda is pinapalitan natin yung crush washer, no, dun sa drain plug natin. Yan. Kung kano lang naman to, mas mura lang naman to, 13 pesos ang isa. Then ito is nagkakalaga lang siya ng 233. So tara, simulan na natin, no? Bago tayo mag-change oil, siguraduhin natin na hindi mainit yung makina natin, no? Para hindi tayo mapaso na rin. Kasi pagka yung mainit pa yung makina, pag tinanggal natin yung bolts or pag nag-tighten tayo ng bolts, malambot kasi yung bakal kapag ka naiinitan. Kaya yun yung iniiwasan natin, yung ma-lost thread yung thread nung drain plug. So tara, simulan na natin. Since ito is hindi na siya mainit, yan, pwede na tayo mag-change oil. So tara, change oil tayo. Ihanda na natin yung lagayan para masalin natin yung use oil. Then yung bolt niya sa ilalim is 12 mm. So ito 12 mm. So tara, tanggalin na natin siya. So ito yung drain bolt niya or yung drain plug. Gamit yung 12 mm socket. Ayan. Yan, tanggalin natin siya. Then ito naman mga paps is tatanggalin din natin yung fuel filter niya, no? Yan, tatanggalin din natin yan para malinis natin yung filter niya. So gagamit lang ako ng 14 mm dito.
So ito mga paps, yung strainer niya, no. So ayan. Yan, meron siyang strainer. So makikita nyo meron parang maliliit na mga maliliit na ayan, no. Diba? Meron mga dumi na nasala ng filter. So kailangan nating tanggalin yan every time na nag-change oil tayo. Ayan. Ito. Parang mga ayan, no. So, may mga bulak. Ayan, no. Bulak siya. So tara, linisin lang muna natin ito mga paps. So ito mga paps, meron akong nakitang mga dumi dun sa tinanggal nating filter, no, sa oil filter natin. So ayan, no, nakita nyo meron siyang nasala na parang cotton, parang cotton siya. Tapos ito, ayan, no, parang gasket. Yan, tapos meron pa ditong iba-ibang galing yan dun sa makina natin. Then na-fit na sala niya. Yan. So importanteng linisin or tanggalin yung dun sa may filter natin, no, every time na nag-change oil tayo. So siguro yung sa first change oil nito is hindi siya natanggal, kaya ngayon tinanggal natin siya, then nilinis natin. Kailangan tanggalin talaga siya at malinis dapat. Then after natin siyang malinisan, is ibabalik lang natin siya. So ayan, after drain na natin yung langis is babalik na natin yung drain plug nya, no. So kailangan palitan natin siya ng crush washer, no, or yung drain plug washer natin. So kailangan natin siyang papalitan. Huwag kayong manghinayang magpalit nito kasi ito ay mura lang naman, 13 pesos lang. So pwede mong maisalba yung drain plug mo na hindi ma-lost thread, no, kasi ito kapag ka nire-reuse natin to is napipit-pit siya, napipit-pit yan. Kaya kapag ka nakapaulit-ulit mong ginamit yan, pagka yan ay sinikipan mo dun sa drain plug, pwedeng ma-lost thread. So tara, ikabit na natin siya. And next naman natin mga paps is tatanggalin natin yung dito, ang tag dito, yung cup dito. Yan. So dito tayo magsasalin, no. So mahirap nga naman magsalin dito kapag ganito yung itsura niya, no. Masyadong malalim, no. Kapag yung mga ganitong normal na imbudo, hindi siya kasya. Ayan. Kaya ngayon gagawa tayo ng improvise natin na imbudo. So ito, gumawa ko ng imbudo. Ayan. Testingin natin. So saktong-sakto lang siya dun sa nagawa nating imbudo, no. Dun sa saktong-sakto lang siya dito sa. So ito, gawa lang to sa mga lumang paste. Siyempre dapat linisin nyo muna bago nyo gamitin. So ang ginawa ko, nilagyan ko lang siya ng tape. Ginawa ko siyang hugis imbudo. Ayan, tanggalin natin yung tape. So ayan yung itsura nya. Ayan, face shield siya mga paps. Then kinortehan ko lang siya na parang imbudo. So korteng imbudo na siya. Tara, salinin na natin. Yan, 800 ml yung ating ilalagay kasi yun yung capacity nung
langis sa engine natin. Dito may nakalagay siya, no? Ayan. So mga paps, ang gamit ko lang na oil dito, standard lang, no, yung mineral oil lang. So every 1.5 ako nagpapalit. Nag-change oil ako every 1.5. Yan. Bakit every 1.5? Ang nakalagay naman sa ating periodic maintenance schedule ng pag-change oil is 4,000. Hindi ko na sinusunod yung periodic na yon, yung sa manual natin, kasi is yun nga, para ma-prevent natin yung pagkasunog ng langis, kasi masyadong mataas yung 4,000, no? Kaya every 5,000 lang, every 1.5 lang. So ayun nga mga paps, sa service manual natin is nakalagay doon every 4,000, no, or 6 months. So tama naman yung every 6 months yon, tama yon kung alin doon yung mauuna. Pero tayo, ang gagawin natin is 1,500 or 6 months. So bakit merong 6 months? So kung alin doon yung mauna, 6 months or 1,500. So bakit sinabi nating every 1,500 or 6 months? Kasi po ang langis ay na-expired po yan. Ngayon kapag kagaya ng panahon natin is pandemic, bihira lang tayo makalabas. So yung 1,500 hindi natin yan masyadong nagagamit. Kadalasan yan mag-iisang taon na hindi ka pa rin makaka 1.5 kasi nga lockdown. So depende yan. Kaya ang gagawin natin is every 6 months kapag hindi natin na-reach yung 1,500. Kasi ang langis natin mga paps is na-expired yan. So katagalan, kahit di natin yan ginagamit, basta nabuksan na yan or nasali na natin yan, is pwede na yung ma-expired. Kaya ang ginagawa natin every 6 months. Kakaroon kasi na ng mga moisture, init, lamig, yan, kalaban ng langis yan. Tapos pag malamig, pwedeng magkaroon ng moisture, no? So mahalo yan dun sa langis natin. Then yun, papangit yung kanyang performance. Kaya frequently tayo nagpapalit ng langis. Ayan, check natin yung oil level. So okay na yan. So kaya tayo nagpapalit mga paps na kung every 6 months or dun sa kilometer na 1,500. So kapag kasi sa tumagal pa yan, pinatagal mo ng isang taon, yan, dyan na magsisimula na ma-expire yung ano natin, no, yung langis. Dyan na magkakaroon ng mga oil sludge, yan, tas yung dumi, kumakapit na yan dyan sa loob ng makina natin. So mapapansin nyo yung oil sludge, yung parang ganyan. Yan, katagalan yan, habang mas tumatagal is mas kumakapit yan sa makina natin, no? So kumakapit yan sa mga singit ng mga gears natin. Yan, dyan na nagsisimula yung pwede nyo na nang sirain yung oil pump. Bago pa lumala is kailangan hindi natin siya paabutin sa ganong sitwasyon, no? Kaya mas maaga tayo nagpapalit para ma-prevent natin yung ganon, no? Pagka ginawa nyo yung mga ganito mga paps, kahit umabot na 10 years, 20 years, smooth pa rin yung kakalabasan ng makina nyo, no? Kapag ginawa nyo yung ganitong interval na pag-change oil. So bago natin siya gamitin, yan, paandarin muna natin siya ng 5 minutes para mag-circulate yung bagong langis dun sa makina natin. So yun mga paps, hanggang dito lang ang ating video. Kung natulungan kayo ng ating video is pakihit naman yung thumbs up dyan. Then kung bago ka lang dito sa ating channel is pakiclick yung subscribe button dyan. Then pakiclick na rin yung notification bell button para ma-update kayo sa mga susunod nating video. So hanggang dito lang mga paps, maraming salamat. God bless, ride safe.